Yun, testing muna tayong beta. Suspension ah. Matapang sarap. Yeah, beta naman oh. Sarap. Ano? KTM beta. Kahit ano, pares lang. Hindi. Basta bago. Mas ano to? Masarap yan. Mas wild. Mas wild. Eh, pwede pa pabaitin yan. Nakabukas pa yung power button. Ito na mag-a-adjust yan. Oo. Pero kung sa karera naman,